Lahat siguro tayo naka-experience na magkaroon ng kaaway. Makita mo lang parang kumukulo na ang dugo mo. Eh, wala pa naman siyang ginagawa. Although minsan sobrang nasaktan lang talaga tayo, kaya parang ang hirap isipin na ang kaaway ay dapat mahalin. Pero ang invitation sa atin ng Panginoon ay, love your enemies and pray for those who persecute you. Paano? Sa pamamagitan ng pagkilala sa tunay nating kaaway, ang ating sarili, kasama ng ating sariling mga kahinaan at kasalanan. Oh, love your enemies daw, sabi ni Jesus. G ka ba? Sa ilang taon kong naglilingkod bilang isang youth minister sa simbahan, lagi kong iniisip kung ako ba ay karapat-dapat. Dahil alam ko sa sarili ko na ako ay makasalanan at alam ko ang aking kahinaan. Pero dahil sa pagmamahal ng Diyos, ito ang nagbibigay sa akin ng lakas, ng loob para harapin ang mga pagsubok na dumarating bilang isang lingkod laiko. Mahirap magmahal ng kaaway. Mahirap mahalin ang mga taong tumutuligsa sa iyo. Pero sino ba naman ako para hindi magpatawad? Si Kristo nga na walang sawang nagmapatawad sa akin. Ako pa kaya sa aking kapwa?